Ayan o, Joy o. Ano? Ano lang niya yung Helicopter na yung ilaw. bulb niya yung kakabit doon. Na ano lang yung kuya na tupi. Ay na ano. Doon niya sa squad siya kasi. Hindi ba yung ma-adjust? Iikutin. Balik. Tabingi nga yung ilaw ni Ariko. Nakagano'n yun. Kasi yung screw niya, isa lang ang lang.